Ladies and gentlemen, please welcome Miss Nortuweir. Are you ready? Get up, get up. Yatayan na ngayon na ni Kalena ko'y nanuni pa na metay kakamakurya. Take this out! Yatayan na ngayon na ni Kalena ko'y nanuni pa na metay kakamakurya. Karaya, betang kunara, si maningaya, ererei, si kunaya, tawa-tawa, pagkairao, kaya era mano, kamirao, kasi kita pero sa mundo ko'y mo. Karaya, betang kunara, si maningaya, ererei, si kunaya, tawa-tawa, pagkairao, kaya era mano, kamirao, kasi kita pero sa mundo ko'y mo. Thank you so much.